Sapa sa Barangay Anolid sa bayan ng Mangaldan, mahigpit na binabantayan dahil sa hindi maayos na pagtatapon ng basura. Sundan sa report. Nakasalansan sa plastic bag o kaya sa sako ang mga naipong basura ni Aling Angelita ng Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Pamamaraan niya ito para hindi magkalat ang mga basura sa kanilang lugar. Nilalagay namin sa sako. Tapos, pag puno na, may araw ng pagkukuha ng basura dahil dyan ang sinabi naman nila. Kaya, pag araw ng kwan, ilalagay namin sa harap. Ang katulad ni Aling Angelita na may disiplina sa basura ang sanay gayahin daw ng iba pang residente. Problema kasi ng mga opisyal ng barangay sa ngayon ang sandamakmak na basura na itinatapon sa sapa ng barangay. May kataasan ang level ng tubig dito sa may sapa sa Barangay Anolid, Mangaldan, Pangasinan. Ito ngayon ang problema ng Barangay Council. Sinasamantala daw kasi ng mga residente na ipaanod o ipaagos sa tubig ang kanilang mga basura. Tulad kahapon, maraming tinapon na, pati na aso, pusa, doon sa may kangkong. Mahigpit ang monitoring ngayon ng barangay sa lugar. Pagmumultahin ang lahat ng mahuhuling residente na magtatapon ng basura sa sapa. Kasama si Wilson C., Jasmine Gabriel Galban. Balitang Amyanan.